At ang mga tropa dito kinukuha nila yung jumping sala. Ay ibibideo ko sa inyo mamaya. Yan, mahaba to. Ano to, tinatawag nila Banding Beach. Ito yung puno ng mangga guys, oh. Ito yung puno ng mangga. Natumba to sa bagyo. Tapos namumulaklak yung mangga sa sanga. Galing diba? Sa sanga. Sa sanga ng mangga namumulaklak. Hindi kailangan ng dahon. Yung dahon nasa loob ng bulaklak. Galing guys, no? Probinsya ng biyanan ko. Taas, marami tong suha. Maraming suha dyan. Daming bunga. Daming bunga yan. Tapos yung bahay na ganun, napapaligiran ng palayan. Puro palay, puro puno ng mangga yung ano, paligid sa bahay ng biyanan ko. Yung manggang ano eh, may bulaklak sa puno. Tabi ng ilog. Sabihan lang ako, puro puno ng mangga. Dami dito ng mangga. Tapos may matutumba dito na papaya. Ganyan. Kukunin ko yung nasa taas nun. Kasi hinog na. Kasaw-saw ko sa suka. Doon sa kabilang ko yan, mas malaki yung mga bunga doon. Ang lalaki. Meron nga doon kaya yung bunga. Dalawa. Yung bayaw ko. Yung papaya guys na daming sanga. Ito sa Di balay ng kapilok dyan. Ay, nakalala ko na. Ako nakita? Ay, wala ko lang. Yan. Oh. Pwede Simon. Inarosahan. Ayan. Ano? Isin na nga. Ito na kanya ano dyan eh. Ay, salamat.
Madi, hanga na imas tibit yung may dito yung kabin. Hindi, kita nga. Mulai. Ay. Ay, wadak. Jurang, laksakan! Oh. Ano, dibigtaran yung pera eh. Wala lang dahil. Dudok? Oo. Ika na. Sa damit ka, sa nibigong tibay sa... Gusto ka ba't yun eh? Bigdo hanggang... Jumping salad. Iniihaw na tilapia tsaka yellowfin. Hey, uli na ba? Lapit ka nga labay! Ay tropa, ito yung ulam namin. Ulam ng probinsya. Yan, tuna, tilapia, tsaka tahong. Yan lang. Tahong. Tapos ayan yung jumping salad. Tuna, sausawa na may mangga. Papaya. Tapos ito yung anak ko. Bim! Ayaw magpakita yung anak ko. Nahiyain sa camera tong anak ko. Ito yung chucho na. Chucho! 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 Kamu na ni Katugang sa mga tumitol. Ito yung bahay ni tatay sa ano, sa probinsya. Napapaligiran ng palayan. Yan. Bahay. Yan lang. Kasi bakasyon. Bukas uwi na. Uwi na ng Manila. Etik, plato kong kutsara. Ay. Yan. Kapatay ka kasal? Bayaw ko. Kastayon! Si uncle ko. Uncle Karya. Ayan yung ay nakita sa camera yung anak ko. Nahiyain sa camera pero nagti-TikTok siya. Mangkal tawarong. Siya na yung ano, kamay sa TikTok. Mahutang karyas. Gusto lang mo natin eh. Kagakasir. Kagakayirik. Buhay probinsya. Pulutan ng ano, probinsya. Kanin, jumping salad. Ano ba tawag nito, kuya? Ano? Patola. Papahaya yan. At Patola ba? ito, hipon na ano. Ay, udang. Ito. Ito, kumakain na to. Ito masarap to, yellowfin. Ito, pwedeng pulutan to. Kamatis, sibuyas, tsaka mangga, toyo. Liter
sahawan. Yun, Ulit tahong. kayo, itabukan Aso. kinyakaon. May tahong pa pala. Karo naubos na. Papaya. Upo pala yan, upo. Opo pala to. Akala ko ano, patola. Lasing na. Inom na, Red Doors. Ako, di na ako nainom. Ang kuna ng Irdos, huwag ka lang magising sa umaga, lasing. Bem! Mayayain yung anak ko sa camera. Uncle ko yan. Kababayan ni Doggy. Binalawanan. So ni dapat iinom dai. Kung pwede boss. Bayaw. Uncle din. Lahing na. Oo naman. Kamu dai. Ginawan tubig yung Red Doors. Ay ma. Pinaglumog din dos na rin buat giwan. Pinangmumog. Kumain. So, simpleng probinsya. Dai, dito ako pa naman dai. Dito. Ang labas na ito, puro pala yan. Napaikot. Talaga sa inyo guys yung panoramic na scene ng bilan ko. Ganun. Palay dito. Puro mangga lahat dito nakapaligid. Puro mangga. May duyan din doon. Ayun. Puno naman. Kain na tayo? Kain na daw kayo, hindi ako. Ha? Kain na daw kayo, hindi tayo. Hindi tayo? Tapos na ako, kumain. Tapos ka na? Si Uncle, kumain na? Puta, isang sakong Red Doors ba yan? Wala, suko na ba kayo? Pulutan na, may tuna. Tuna, yun na tira sa jumping salad.